Samantala, Idol, sinimulan po kahapon ang pagbibigay po ng libreng flu vaccine naman sa mga senior citizen po sa Dagupan City. Isinagawa po ang pagbabakuna sa Super Health Family Center sa Barangay Bulosan kung saan pinilahan ito ng mga lolo at lola mula sa Bulosan, Mangin, Salisay, Tambak, Mamalingling at Tabang. Ayon po kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, nasa 5,000 bakuna ang inilaan po sa naturang programa at kung magkukulang man ay nakatakda silang mag-request ang city government. Layunin po ng programa na maiwasan ng mga senior citizen ang sakit na dala ng influenza viruses. Samantala nakatakda namang dalhin ang pagbabakuna sa mga island barangays at clustered barangays sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.